Naglalakad-lakad pa rin kami dito sa streets, dito sa Davao City, and we really love doing this. Ito po yung aming paraan to enjoy etong mga bagay-bagay dito po sa street na nilalakaran natin. Kagaya po nito. Yan, no? So look at this place. Meron pong mga stalls dito like that. May food truck po dyan, pero I think wala pang laman. Tapos pwede pong mag-dine dito. Like this one, na ano kaya itong binibenta nila. So, it's Oma's Kitchen. No? It's a Korean food. So, eto. Let's check. Saan dito? Pero may pork kayo. Wala ngayon, ma'am. Ito, ang pork namin, biyok-boko, saka Pero wala. Oo. Pero nagsiserve kayo ng pork, no? serve kami ng pork. Sige, sige. Thank you, ma'am. Pero maganda po yung place nila. No, although, hi, ma'am. Maganda po yung place nila, and I think the food is also good. Kaso lang, medyo hesitant po tayo kumain sa mga kainang nagsiserve po ng pork, kasi even though meron silang dish na non-pork, pero ganun pa man, no? Yung pagluto po, yung pag-prepare ng pagkain, minsan yung utensils pareho lang po yung ginagamit. And halal po is not all about without pork, no? Kailangan po pati yung ingredients, pati yung proseso, pati po yung mga gamit na ginagamit sa pag-prepare, kailangan po ay pure, at kailangan po ay hindi contaminated ng mga bagay that is forbidden or hindi po pwede sa Islam. It's kinda frustrating kasi maganda sana yung lugar, and I really love to drop by at magmerienda kahit papaano or subukan yung mga pagkain nila doon. Pero of course, kailangan pong mag-ingat. We want to ensure na yung kinakain po natin ay in line dun sa belief na meron po tayo. Ang asawa ko po dito nag-aral dati sa UM, and ako po I used to work here in Davao City as a financial advisor under Bank Assurance. Nakadestino po ako sa isang branch ng BDO dito sa Davao City, particularly po sa LANCO or BDO Bahada. And dati po pag nasa Davao kami, naglalakad-lakad po talaga kami. Kasi po what's good here in Davao, you can freely do this kasi walang pangamba, walang takot, kasi maganda po yung seguridad dito. Of course, the former president is from this city, and ito po yung naging kapital niya para siya ay maging presidente. Yung mga nagawa po niyang magaganda dito sa Davao City. Saludo po tayo sa ating former president, Rodrigo Roa Duterte. So that's all for today. Maraming salamat po sa panunood. Tuloy lang po namin yung paglalakad.